Welcome back mga isko, mga iska. Yes, break it down you. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Kalumutan, Lawang, Northern Samar para po sa kanilang fiesta. Ayan, happy fiesta po Barangay Kalumutan, Lawang, Northern Samar. At ayan buhay na buhay ang pista po dahil may mga banderitas. At kami naman po ang manarakgas. Ayan, may nakatingin sa atin dahil napaghihinalaan talaga tayong magnanakgas na naman. At ayan, nandito lang po, malapit lang po talaga yung ating target. Ito dito mga iska. At ayan, natatanaw na po natin yung napakalaking bahay. Ayan, dyan po tayo mamimista. Charan. Ayan sila Makain ng lechon. Nakailang bahog na kayo? 5 na pa lang Pupunta na ako dito para makarami ako. Charan. Nakapera na ka mga bahog? Di na. Ha? Nakapanaramo na kayo? Saan ang mga anak mo sa Manila? Kumusta mga anak? Ngaranin mo. Wala ka lang Hala kay ipalupad din yan sa Manila. Wala na ka. Kumusta daw sa mga anak ni Mana Inday? Ayan. Si Bernard, si Bernard. Bernard at? Sa Mayo, si Billy Tamayo. Ayan, Bernard and Emily. Ayan, shoutout po sa... Ay, Billy nga yan. Ano ba yan? Hindi tayo matatakgasan nito. Pangaon kam. Happy Fiesta. Sarabot, lima. Pala na kamsan. Kulang. Waray kulang, waray. Ayaw sa kulang. Waray kulang, sobra pangani. Kaburot ko. Yadi na, ang mayorduma. Mayroon ditong naaalo. Ayan Abot ang mga sino sa kuwan. Amerika nga. Kuwan. Picture ni kuwan. Bago sa mga. Ayan ay, hala. Sampulan kung paano pagkain yan. Sampuli doon kung paano pagparagaak. Tourism, nakita nyo? Happy Fiesta, Kuya Oben. Magkumusta ka sa mga nanay mo? Mga nanay mo, maladaramo. Ayan di kami sa balay na Kuya Oben at Ate Minas. Darama ka nila di bisita. At palagay kung malalasing kami ngayon. Sigurado. Tara, manginain na tayo. Yung kanilang lechon, kinawawa na, binugbog. Ayan, Tapos nandito yung mga nanginginain. Ikaw ko na lang pupukusan. Ayan po sila, alas 7 pa lang ng umaga, nandito na. Nagbabagting pa lang sa simbahan. Siyempre ba si ano? Ayan, sa likod ko po ay mayroong mga nagtatahob ng mukha. At mayroong pang lumuluog. Ayan, ako lang ata yung namista na gulay talaga yung pinakain. Dahil alam nyo naman, vegetarian ako. Masikulo, nasay na ito na po. Ayan, crunchy talaga. Crunchy talaga. Manaragaak lang. Andito na po yung mga kaklasiko sa patrunan. Ayan, mga kasamahan namin yan sa pananampalataya. Sige, wag kayong mag-alaala. Manginain na tayo. May bagong dumating. Yan, mga kasamahan namin yan sa pamimista. Sila yung madalas namin kasama na nagdadala ng takgas. Ayan, may batch 2. Sige, huwag kayong mag-alala. Pumasok kayo dyan. Manginain kayo. Di.
Ayan guys, lilipat na naman kami ng isa pang bahay. Huwag kayong maalo. Hello. Matrong kayo, huwag kayong maalo. Wala nakpakatigaman, basahanin na sa hindihan. Sure ka? Oo. Di. Hala na, tara na. Diyan, gabi na. Oo. Yan na. Di pauna ko si Ma'am Jim na kay pagdi mao. Di sa buka, di. Ayan. Ay, pag pinan... Oy. Hala. Allergy ako dyan, sir. Hi, allergy ako dyan. Hala. Kaya pala, ang ganda-ganda ng Allergy ako dyan, sir. Allergy ng ako dyan. restro mo sa camera. Hala, nanginginain na yung si Iska, oh. Nandito ka pala, ha? Wara. Mag-hi ka naman dyan. Hi. Sige, wag lang kayong mag-alaala. Pumasok na kayo. Hala, ang dami-daming nanginginain. Jumar. Hoy, Jumar. Pero ka nakatuwid nakasulod. Itong pagkapa ng lawas. Minting dapat. Di ka ba siyang tinatanglay? Hindi rin matanay ka na. Grabe. Hi. Hi. Hala? Ito po yung mga kasama namin dito sa panginain. Sige, manginain lang kayo dyan. Huwag kayo dyan mag-alaala. Ayan guys, ito lang yung pagkain ko. Ganyan talaga ko kapag namimiesta. Ito pagkain to ng mga aaluhin. Si Risa talaga yung nahuli sa ano. Sa kuhaan na. Uy, huwag ka munang kumuha ng takgas. Ano ba yan? Hoy, Nining. Taga saan ka? Ikaw ang pinakabatang namamatron. Huwag mo sabihing mananakgas ka, ha? Ayan guys, lilipat na naman kami. Yes. Hi. Hindi nakapagsisinungaling ang mga ebidensya. At ayan guys, para sa ating finale, yes, yo. Nandito tayo ngayon sa bahay ng aking auntie, yes. At dahil nga tayo ay aaluhin, kaya tayo ay tuloy-tuloy dito sa kanilang kusina. Mga aaluhin pa tayo niyan, ha. So ayan, pinakli natin. At ayun, nakita natin na ngarahibot pa rin sila sa loob. At ayan nga mga iska, kainan na naman. At wala na tayong pagsisidlan ng ating kakainin. Kaya atin na lang tatakgasin. Kaya nga mga iska, ayun na. Dinala na ng aking kapatid ang aking takgas. At ayan, nandito nga rin po yung aking nanay at ang aking mga auntie. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. Lalong-lalo na po kay May Lily. Ayan, shoutout po. Ayan, mega love shoutout po. Happy fiesta po, Barangay Kalumutan, Lawang, Northern Samar, sa mga barangay officials, sa teachers, sa lahat po ng mga residente, at pati na rin po yung manandoon po sa Maynila, nasa syudad at nasa ibang bansa. Happy fiesta po sa inyong lahat.